Hey guys, it's me again, Kathy here, Ilocana, Bisayang Gal. Welcome back to my channel, and for this video, gagawa po tayo ng shrimp and oyster sauce. So, stay tuned! Okay, so napaka-simple lang po nitong recipe nito as in napaka-simple lang. All you need is all you need is garlic, onions, oyster sauce, of course the oil, and the shrimp. That's it. Gigisa lang natin, lulutuin sa oyster, and then that's it. So let's start. Kain tayo guys. Ito yung niluto natin na sinasabi kong napaka-simple lang. And nakita nyo naman yung ingredients. Bawang, sibuyas, oyster sauce lang. At saka yung hipon. And then, ito, sa mga nanonood ng vlogs ko, alam nyo kung kailan to ginawa. Kung noon pa tong Sunday, may tira pa kami. Kasi nga, 3 lang kami dito sa bahay at para kami nagfiesta nung araw na yon. So, napakarami naming ang tira na pagkain. But of course, pwede pa naman at saka masarap pa rin naman, so kainin pa rin natin. Tayo. Kain po. Super late. Super late na yung yaya. Ay, hindi, nagsabi ako kanina. Sabi ko kain tayo.
Siya lang pala nahuli. Kakain ito. So, yung pagkaluto ko nito kanina, nung half cook pa lang yung shrimp, doon ko pa siya nilagyan ng tawag nito, yung oyster sauce. Kasi, kung hilaw pa siya, tapos nilagyan mo na ng oyster sauce, sure, manunuot nga yung lasa niya, pero masusunog naman yung oyster sauce bago pa maluto yung shrimp. Kaya, hinintay ko muna siya na ma-half cook, saka cook pa siya nilagay. Para yung patapos na, yung fully cooked na siya na process is doon pa siya mag-soak up ng oyster sauce. Malambot pa. Kain po ulit. Nag-gloves ako kasi may stain yung daliri ko. Yung project kasi kami kanina. Kaya siya yung mas maraming tinrabaho kaysa sa akin. So, may mga stain yung kuko. Kahit ako meron din ako konti. Pero mas marami sa kanya. Kaya nag-gloves. Malakas ng hangin ngayon dito, hindi ko alam anong nangyayari. Para kaming binabagyo. Sarap. Champion. Tamis. Pero hindi overpowering. Oh. Wala na itong ano yan. Matamis yung oyster. Matamis siya. Ganito katamis yung oyster sauce. Wala akong ibang nilagay na ano. Na seasoning. Yun na yun. Ano sa Ilocano ang wala ng kanin? Awanan ti... Inapoy. Ha? Inapoy. Inapoy? Awanan ti inapoy. May ubusan tinapoy. Ubus na yung kanin. Naubusan. O Ne- ubusan. Naibus. Naibus. Naibusan ti inapoy. Sa mga nagtatanong po, kasi merong ibang nagko-comment na when they read my name sa YouTube channel na Bisayang Ilocana, minsan nagko-comment sila in Ilocano. Kasi they're thinking na naiintindihan ko yung sinasabi nila. Well, actually, I'm still learning. Kasi yung papa ko Ilocano, pure Ilocano, yung mama ko naman Ilongga, pero lumaki kaming mga Bisaya. Kaya hindi namin na-practice talaga sa bahay yung pagka-Ilocano ni papa. But he's Ilocano, and then nakita ko sa kanya yung traits ng isang Ilocano, pati yung pananalita.
So, mas na-appreciate ko yung Ilocano side namin. So, ngayon, I'm trying to learn. Kaya nagtatanong ako sa kanya kanina kung ano yung Ilocano ng wala ng kanin or naubos na yung kanin. Ngayon, sa ngayon naman, may improvement. Nakakaintindi naman ako kahit papano. Pero yung pagsasalita lang, medyo baliko-baliko pa rin yung pag-Ilocano ko. So, inaano niya naman, kinokorek niya naman, which is good. Kaya, yun. Kaya yung intro ko lagi, I'm Ilocana, Ilongga, Bisaya, Gal. Kaya yun. Pero, more on Bisaya po ako talaga. Ay, yung lumamig na yung kanin na lami is inapoy? inapoy. Ha? Toy inapoy. Inapoy. Toy. Jay inapoy. Like, Toy. lumamig na tong kanin. Alamis toy inapoy kung sa'yo O, yan. sa akin. Kung sa'yo yan. Lumamig na yung kanin. Limamiisan yung inapoy. Hmm? Limamiis. Limamiis? Hindi na nalamiis. Lumamig na. Limamiisan. Yung nag-aaral pa ako. Adadal ko pa eh. Agad-adalakpay. Ha? Agad-adalakpay. Agad? Agad-adalakpay. Agad adalap pay laing. Ano yung ag-adal? Nag-aaral. That's it, guys. Tapos na kaming kumain. Ito lang po ang mukbang or budol fight na hindi nauubos yung pagkain. Kasi sobrang dami. Hindi naman kami ganun katakaw. Pero marami-rami din po ang nakain namin kahit papano. So, yeah, try this one. Napakasimple lang na recipe. Kayang-kaya niyo po itong gawin. And hindi kayo magsisisi. Masarap siya talaga. So, that's it. I hope you guys enjoy this video. Please don't forget to like and subscribe to my channel. And please don't forget to hit that bell button para naman notified kayo sa mga bagong updates ko at saka bagong ina-upload na mga videos. Again, this has been Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!